Kanya mang kayan. Marim lang kayan. Ang nanitipang. Ito pa doon eh. Live tayo to. Go, i-pray tayo. Saan niya lagi ngayon? Ha? Ito. Ito, play tayo ito. Play ito. Yun o? Oo. Laki dito ito. Ay, sakay. Sunod niya. Play tayo. Purihin ka o Diyos, maraming salamat ng lugar niya. Lord, may bless to God, mga talagang gagawin ng God. Lalo dyan ang Panginoon. Salamat po sa inyong asawa, sa mga kalina, at mga sa kanya. Bless po rin. Ang mga nakabuhayan, mga nakasambahan ng God, bless po sa mga Father. Sapagkat naniniwala ang Lord God at natin is impossible Lord God sa taon ng Diyos sa lupa. Pagpapalain mo, pililusin naman ng God. Ang gawin nito, tungo sa improvement po, diyan sa kanyang sakit sa kanyang ng Jesus. Hindi ka tapat. Lord. Ano may bagal? Ngayon siya, good job. Dito po ba? Ito pa rin. Dito na ito. Relax daw. Yeah. Gas. Lumang tutugin na na pare. Ang bibi na yun. May muaya ka. Isi. Ini itu masih bibi. $140, $140.90, pulso mo $69. Sabi mo, kalma. Relax! Pina, malapit. Sa iPhone, saan mo? Oh, pina. 3 Coba butihan. Yan? Yung nilabas sa tapare? Hindi pa. Jenta? Dilalan? Ha? 20. So, sabon na naman pala. Kaputo.
80, tapos 35, mag-40 atakan yun. Kasi nakakad-brain. YouTube yun. Eto, so guys, ngayon po ay August 19. So ngayon po ay 17 session therapy na ni Jerwin Pineda dito po sa Milakwit. So before we nothing else, nag-pray muna kami. So ngayon, ang aming program ngayon, according sa aking record, so yung upo tayo niya, 80 na. Tapos yung kanyang upper limb exercises is plus 5 dati nakarang linggo, 35 ngayon, 40 na. So yung walking niya, kung kakayanin namin, 25 kung kakayanin niya. So watch nyo po till then yung aming updated blood therapy ni stroke patients Jerwin Pineda dito po sa Lakmit, Arayat, Pampanga. Shoutout sa lahat ng mga kamag-anak mo ni Jerwin. Yan. Sa kamag-anak po ng kanyang asawa. So shoutout po. Yan. So abangan niyo po mga taga-Lakmit yung kanyang great speedy recovery. And God bless po to all of you. Please, paki-subscribe po yung mga di pa nakaka-subscribe dyan. Mag-subscribe na kayo. And please, like and share po yung ating yung ating vlog para mas marami pang mga pasyente natin na magkaroon ng inspiration sa ating mga ginagawa. God bless po. Jenta po tayo. Dalawi lang. Are you ready po? Are you ready? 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 Tayo. Relax mo na. Ayun na. Ayun mo to. Ayun po. Ayan. So, yung mga space sa sabila. Ayun. Bye. Wait, yung ulo pare. Oh, tigmo. 1. Yan, ito lang. 2, ako ba na? 3. 4. 5. 18. Aja. Untuk naik na. 19. First set 20. Relax ka. Coba relax. Subuh ka. Relax. 5 seconds for your next set. Jadi to, ambil to. Bilang mo. So, second set na po kami. Ang aming iniim ngayon, challenge ko si Stock Patient Jerwin. 100. Upo tayo, 5 cents. Ayan. 5 cents po. 20 counts per set. Ayan. So, second set po ito. Kaya kan? Bilang to. 1. 2. 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9,
13. Diretso ka. Diretso ka. Yan. 15. 16. 18. 18. 19. Good. Resets na. Last one ha. Resets last one. Relax. Exhale. Malalim. Power. Upo muna pa. Yan po yung aming second set. 40 counts. Second set. So last 60 counts. Ready? Thank you. Go. Ready? Okay. Position. Relax in. Push. 1, Okay, yun lang. Okay. Dali lang. 2, 3, 4, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 16, 17, 19, 18. 20, Last one ha. 2 sets. 60 counts. 3 sets. Relax the same. Bawal relax. Baka ba? Relax. So guys, ito po yung namin 3 sets. 60 counts. Ayan. So meron po natitirang 2 sets for 40. So ito po yung namin challenge ngayon. 100 counts. Upo tayo. So pagpalakas po ito ng double knee. Okay ha? 1, 2, 3, 4, 5. Relax. Pagpwersa. Posisyon. Direct sa'yo. Okay, body. Ready. Okay. Hindi mo bisa natin. 2, Yan. 3, 4, 5, 6, 7, 8, Very good. Push. 9, Very good. 10, Last 10. 4 counts. 4 sets. 11, 9. 12, 8. 13, Last 7. Last 6. Last 5. Last 4. Last 3. Push. Then last 2. Push. Last one for the 4th set. Very good. The next thing, relax.
tuwing forces namin, 80 pounds po. Yan. Relax. 80 pounds po yan, 4 sets po. So ito po yung last namin challenge. Medyo nangangali na yung ating pasyente. Kakayanin kaya. Kaya ni Jerwin yan. Relax. Saan yan? Okay. Siyempre. Sandaan tayo yun. So yung ang ating challenge sa is 100. Pupo tayo. Pagkapalakas po tayo ng lower limb. At sa mga muscle and joints sa timor. Okay. Relaxing. Relax. Pag may pain, may gain. Muscle. Spinal. Main bone. Ready? 81. 82. 83. 84. 85. 86. 87. 88. 89. 90. Last step. Relax. Focus lang. Sige. Push. 91. Relax. Sige. Push tayo. 92. Okay. 93. Okay. 94. 6. 95. 96. Okay. 97. Okay. 98. Last two. 99. 100. Ayan, thank you Lord. 100 po. Okay, relax. Relax. Teka na. Go to dito. Sis, nasa malibit niya. Pabisi. Okay. Pagkakak ko yan. Teka. Nakakontate na po kami. Ayan, guys. So, 100 po yung aming ginawa. Wala. 40 yung ating kaso po. 4 sets na, sabi ko. Bilang pa.
mo, diretso mo. Stay mo. Yan. Diba? Yan. Diretso lang, diretso lang. Wow. Relax. Ready? Position. Relax. Last set. Tinang pa yan. Kung gano'n. Hindi, siguro. Mati-mati na tayo. Kunti lang yun. Yung upo tayo mo pa, fix na 100 yung pre, ha? Pwede na yun. Position. Saan ko lang kaya, saan ko lang, ha? Long. Relax. Medyo katawan. Kung kaya. 1. Rolling, position. Diretso ang kawan, diretso ang kawan. Babano. Babano. 25. Ngayon? 25 plus 15. 30. Pupunta kaya nito. Pupunta kaya nito yun eh. Isubal. Ilan?
5, 6, 7, 8, 9, Hold. Yan yun. 9. Sige. May ganyan mo kaya. Luto kami isa. Isa diyan. Ulit. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Ano? Yes. Ito ba? Ano mo siya pa? Guys, tapos kami sa aming exercise from lower limb to upper limb. Yan. So, nasa na po kami rotation. So, ganyan rotation na ngayon, 100 po kayo, yung upper limb plus 10, 40. Sisurin mo lang dito, po kayo. Two, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Last one to. Ito. 4 steps, last step. Step na to. Relax eh, relax. Position. Pwede ba? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Okay. Last, reverse. Yan, try. Tulig. Ano kayo? Ano pa lang? Balik. Oh, baba. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Hold. Diretso tuwan. Diretso. Relax eh. Relax. So last time po, yung aming upper limb o arms rotation. So dito po, pinipractice po yung ball and socket, hinge joints, na mga kasukasuan ni stroke patients, Jerwin Pineda. Kasama yung kanyang assistant, Toto. Oh, to, lang! Kaya! 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Yeah, okay. Last two. Last two sets to. Tubig. Ito! Ito! Tubig! Tubig. Kung alam.
Okay, relax. Relax for walking. Relax mo, ha? So guys, ito po, tapos na po yung aming exercises. So, nakuha yung challenge ko po sa kanyang 100 counts nagawa po ni stroke patient si Jerwin. Yan. So, hanggang sa muli po, ito po si Modelo Marketing 2. Ito po yung ating challenge kay Jerwin ng 100. Upo tayo together with yung kanyang upper leg exercises, additional for 5 total per sets, per arm, per sets per program is 40 counts po. Ito po. God bless po.